Sa akin, bigyan ko kayo. Dahil man, wala tayong pagmalaki na dahil nga ko ni, dahil man ito ikaltulos doa ta. Kanto mahitabo i Japan, nariling ako ni. Kanto minol, abdo imtutong limahin na imanti, ifanso i Japan ito. Dahil man kabatilin ulo yung gino. Batis nyo taman, gano'n may braan ko linol, nap. Basta mang malit na, bukan rin matali mo, ay hati pa na ako. Kabay nun la, sa tuban mo ito, kanto ko magkurang, gula ko intay. Kanto linol. Tamang nap, batis pa na, kanto gusto nang isarot pa na. Ano ito ba klase? Amarak ka na gumano fraude, isarot na sa fulay no? Kanto ko rin mo na fraude dahil matnak. Butok rin no, nang yung falote permintini mo. Buto nga ni Braan. Buto nga ni Braan, ito ganun man, buto nga ni Tibole. Ilinula to. Alam nyo, lain nung nagparinti ko lang that view, that Tibole. Makilang, di kanami barangay Kagawa, di bana Kalupo, Datalpo, Manibyo. Siguro, nakusanalik na bansi Kayawan, Maniyaan na Kuta family, dan parinti ko yan. Kusa na ka-counselor na ni Tiboli. Pagpunta lang na nagkibol. Nasang dami ko mo follow.
Ulong ino, ulang dati, hindi mo ang para dito, amang banul. Hindi mo ang bata, ulong ino, ulang dati, hindi mo ang hindi mo ang para dito, hindi mo ang para dito, hindi mo ang para dito, lamang banul. Okay na ito mga blurry, guwapo MC.